Ayun, magandang araw naman mga boss, no? Bigyan ko na naman kayo ng isang simpleng tips dito sa ating Erman compressor, no? Ito yung aming 750 unit, no? Makikita nyo dito sa kanyang 750. Ayan, ayan, 750. Ayan, ito yung 750 namin. Ito, 750 CFM. Ngayon kapag nagkakaroon po ng trouble, ano, sa mga may 750 na Erman, siyempre, yung mga laging tanong sa atin ng mga subscriber natin, eh, kapag ka nag-load sila, namamatay, no? Ang nagiging dahilan po nun is hindi po nagpapantay yung ating RPM sa pag-load ng ating compressor side. So, ibig sabihin, yung RPM po natin mababa, kaya pagka niload po natin, at siyempre, ito pong side na to, may coupling yan, rubber coupling po yan, yung nasa loob niya, makikita nyo yan, no? Ngayon, dito nyo po obserbahan itong governor. Makikita kayo dyan, may makikita kayong nut, tapos itong rod na yan. Ang ginagawa ko po dyan is nag-a-adjust ako sa part na to or doon sa may dito. Itong, yan, isang buo po yan ha, hanggang doon, yan. Dito nag-a-adjust po ko dyan ng isa hanggang dalawang ikot para magkaroon po ng tamang supply pag nag-load, hindi po mapupersa yung ating engine, ano? Dahil nagkakaroon po ng problema yan dito sa diaphragm sa loob. Yun po yung isang naobserbahan ko dyan. Ngayon, ano nyo malalaman kung kailangan nyo mag-adjust dito? Bigyan ko kayo ng sample, ano? So, dito, hindi nyo mapapansin dito kasi digital tayo, no? Sa 390, may tuturo ko sa inyo, dito hindi nyo pala masyadong malalaman kasi ito yung pressure load eh. Tapos digital, hanapin nyo na lang dito. So RPM, makikita nyo naman dyan, pag nagload kayo, mamatay na kasi error na lalabas dyan eh. So hindi rin pala natin makikita rito. Pero nakalagay naman dito, ayan o. So dito na lang kayo mag-base kung hindi nyo kabisado, no? Ako kasi kabisado ko na yung part na yung kapag ka namamatay yung ating engine kapag nagload, ayan no. Nandito naman, ito na lang kayo mag-base. Ito yung basic, ano? Pag-aralan nyo to pagka meron kayong unit na ganito. Ngayon, balikan ko lang kayo dito, no? Sa ating 750. Kasi alam ko may 750 na iba yung compressor side, no? Iba, pero halos pares na lang makina 6HK. Ito kasi yung makina na ito is 6HK Isuzu. Ayan. Dito nagkakatalo sa compressor side. Ayan. Kung makikita nyo kasi itong compressor side, no? Ito, itong 750 namin, ito yung itsura, no? Ito yung rubber coupling. Isa pa po pala, no? Kapag ang inyong unit is nag-continuous idle at hindi na namamatay, matik po ang sira is yung rubber coupling na yun na nasa loob. So, yun po yung palatandaan, no? Ilang beses na po akong nasira ng ganyan sa site. Yun po yung palatandaan. Hindi nyo na mapapatay ng, hindi nyo na malalagyan ng minor kasi naka-high idle na siya, gawa nga ng sira na yung kanyang rubber coupling. So yun yung isa pang problema na pwede nyong ma-encounter. Tapos sunod naman dito sa ating ibabaw, yun yung orifice, yun kapag ka madumi na yan, yung orifice na yan, yung langis ay sasama na dun sa load ng hangin, no? Dito nyo mapapansin sa load side. Pag nagload kayo at may makikita kayo dyan, magbabasa yan, langis niyan. Ibig sabihin, yung itong orifice na to, itong nasa taas is ay lilinisin nyo na. So natatanggal po yan, ingatan nyo lang po dahil tanso yan, medyo may nangyari na po sa akin yan yung unang beses, ano? Nakasira tayo ng ganyan, pinahinang natin kasi wala kami mabilihan sa site na sira namin. Dahil syempre hindi ko rin masyadong na-control. So daan-daan lang po tayo sa pagpipihit ng mga ganyang klaseng pyesa. Lalo na po, malayo yung site nyo, no? Yun po yung malaking problema kapag nasiraan tayo ng maliliit na importanteng pyesa natin. So, pagtanong lang po kayo sa akin about po sa compressor side, compressor unit na meron po tayo para naman maituro ko sa inyo kung ano yung mga proper maintenance, so basic troubleshooting na gagawin nyo if ever nawala kayong mga
kagaya kong technician ng mga compressor, no? Ayan. Ayan, makikita nyo, ito yung ating injection pump. Ayan, hanggang dito lang muna mga boss, no? At tuloy kayong sumubaybay sa ating channel at huwag nyo siyempre kalilimutan palaging mag-like, share, comment at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat mga boss.